Hello po mga ka-online, part 2 na po tayo ng video tutorial natin dito sa antusdt, and this time po ay atin pong pag-uusapan naman yung ibang mga functions ng website na to na hindi natin napag-usapan nung nakaraan. So simulan po natin dito sa pagre-recharge. So mapapansin nyo po, once na inopen po natin yung account natin, so magpa-pop itong kanila pong promotion this month. So nag-start po yung kanilang promo noong August 2 hanggang August 20 pa po ito. So once na nag-recharge tayo, for new member po ito, no? So once na nag-recharge tayo ng 108 USDT, magkakaroon tayo ng bonus na 10 USDT. Ang laki agad ng bonus, no? So 10 USDT. Nga lang, magkano ba yung 108 USDT dito sa Pinas? As of now po, yun po ay nagkakahalaga ng 5,438 pesos. So malaki-laki din po, ano? So once na nag-recharge kayo or nag-deposit kayo sa website na to, so parang investment na rin po yan, ano? Kikita kayo ng malaki-laki. Pero paalala lang po, ano? Ang pag-i-invest po sa mga ganitong website ay very risky din. And please invest what you can afford to lose. Okay. Pero ang kagandahan naman sa website na to ay meron siyang mga options na pwede naman tayong kumita kahit hindi tayo mag-invest, ano. So mag-daily check-in lang po kayo, and then sali kayo sa mga shuffle every day. Kikita at kikita pa rin kayo, katulad ng friend ko na kumita siya dito ng 31 USDT. So eto nga yung kanya pong proof of payment. So, na-receive lang po niya ito recently lang, nung August 2 lang. And hindi po siya dito naglabas ng pera, no? So, hindi siya nag-invest. Kaya naman, pwedeng-pwede po talagang kumita dito nang walang nilalabas na pera. And para po maging updated tayo sa mga news and mga updates ng website na to, click lang po natin tong Telegram. So, meron din sila ditong mga promotions. Pwede tayong mag-join sa kanila. In case naman na meron tayong ma-encounter na problema, no, pwede tayong kumontak sa WhatsApp nila. So, click lang natin tong service and makikita natin yung kanila pong WhatsApp number. And pwede tayong tumawag or mag-chat sa kanila. And dito po sa settings, makikita po natin dito yung atin pong account details. So, in case po na gusto nyo palitan yung password nyo, pwede nyo po siyang i-modify dito. And kanina po napag-usapan natin yung pagre-recharge, ano. So, click po natin tong recharge. Dito natin makikita yung address. So, kailangan lang po natin i-copy yung address dito. Click natin tong copy address. Kung ang gagamitin po natin ay TRC20 na galing sa Binance. So, ayan, make sure na nasa TRC20 siya, no? So, copy lang po ninyo yan, and dyan nyo isa-send yung inyo pong deposit if ever po na gusto nyong mag-invest dito. And ngayon naman po, check naman natin yung mga partners nila. So, makikita natin yan dito sa partners. Ayan, click lang natin yan. So, makikita po natin dito lahat ng mga cooperative partners niya, no? So, nandito yung Coinbase, Binance, Bitflyer, Moonpay, and marami pa pong iba. And dito naman sa icon na to, itong About Us, so dito natin makikita yung kanila pong mga tutorial, ano? So, yung introduction to antusdt, kung paano nag-work yung invite friends to introduce, team agent introduction, how to register and recharge, how to mix coins. So, nandito lahat yung kanila pong mga video tutorial. So, don't hesitate to explore their website para mas maging familiar tayo sa mga functions dito. And yung ibang mga information naka-indicate naman dito, no, bukod sa kanilang mga video tutorial, may mga written din sila. So, ayan, basahin lang natin yan.
yan if ever na meron tayong question o hindi natin maintindihan sa kanila pong website. And by the way, sa mga interested sa application or sa website na to, you can also check out my first and part 1 video about this website. Dun po tinuro ko yung registration and yung ways of earning dito sa antusdt. Ilalagay po natin yung link ng aking part 1 video dito sa description below. So next tutorial naman po natin ay tungkol sa Binance, kung paano mag-register at kung paano po natin i-withdraw ang atin pong earnings from antusdt to Binance. So kita-kits po tayo. Thank you for watching and God bless.